Kote kargaan da atay. Taunay nga kuain kay kakasi atay ko nuang. Taunay kun kuain. Parigat ko ba? Grabe, raiban kami lang kasi ito ha. Ay, uy. Nakakanta ka raw. Nagtanong ka, sino ka kain? Ay, nasa isip natin ay. Nasa isip na ha. Ay. Hybrid na ito, may nga hybrid. Alam niya, G ko na. Gawin ka ko ha, ipastad. Ha? Hey, dati kong kunak kanya, ilako-lako yung kami ginang. Dahil nag-guitan. Apul. Awan tayo, nuangay. Naisita ka, stop. Hey! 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 Data kami tikong kunak kanya, ilako-lako yung tumingin yung ginuang. Alang ay tatan ngay. Nay! Lako-lako yung tumingin yung ginuang. Di siya nagbalingan mo angay? Manay. Lako-lako yung tumingin yung ginuang. Di siya mangguy dami. Di kita ay. Punay pinapal. Punay ay. Lako-lako yung tumingin yung ginuang. Nangay di mangguy tata. Si tayaw. Si tayo na nagbalingan mo angay. Kuanay. Mabasubo ni mo yung pagkalain. Yay! Waiting you around! Hey! Hey! Bro! Hey! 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 Tatay ko nga! Lako-lako yung aming ginuang! Hey! Nay! Nabukla! Awan mo nay! Nabukla! Tangaming guide! Lako-lako yung taynuang! Data kami si kong kunak kayaw. Lako-lako yung tumingin ginuang. Hey! Hey! Lako-lako yung tumingin ginuang. Hey! Hey! Yaburaya walay. Hey! Hey! Lako-lako yung tumingin ginuang. Hey!